Good morning po muli sa inyo mga kapatid. Mainam na pagbati sa inyo sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang ating pong serye tungkol sa Agape Love ay may connection po. Mayroon pong pagkakadikit tungkol sa trabaho po ng banal na Espiritu. Ito po'y aking tatalakayin sa inyo dahil napakahalaga sa atin ang hagiasmos, the sanctification process going on in our spirit life. Doon lamang sa salitang spirit life ay mababanggit na ang banal na Espiritu. Yung po kasing agape love ng ating Panginoong Jesucristo sa atin at yung agape love natin sa Kanya ay dapat nating makilala din kung papaano tayo nagkakaroon ng kaugnayan. Sa pamamagitan ng pag-ibig natin kay Kristo, may kaugnayan tayo sa banal na Espiritu. Kaya nga ang ating tatalakayin ngayon, from our Lord Jesus Christ agape love to the Spirit of Christ, who is the Holy Spirit. Kaya nga kung ating ma-expound o ma-expand ang ating pag-aaral tungkol kay Kristo, papasok po ang banal na Espiritu. Kung ano man po ang inyong mga katanungan ay pasibayo, I welcome them kung sakali pong mahirap itong ating pag-aaralan. Kasi po, yung trabaho ng ating Panginoong Jesucristo, kailangan pong may magpatuloy. Hindi po ito automatic. Kasi kung automatic ito, wala pong masasabing nag-uusap yung tatlo na sa isang personang Diyos. Yan po ang ating pag-aaralan ngayon at naway pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos Ama sa langit. Nabigyan tayo ng kaalaman at maintindihan po natin. I-bless po niya, gawin po niyang maigi at matiwasay ang pagtalakay po natin, pag-aaral natin sa kanyang banal na salita. Unang-una, ang titulo po ng ating piyesa o topic po ay Walk in the Spirit. No po? Yun po ang pinakaunang serie ng ating pag-aaralan ngayon. Gusto kong ihatid sa inyo, unang-una, pakilala ko muna ang banal na Espiritu na siya'y isang aktibong ahente o active agent sa Triune God. Mapapansin ng Ama ang pinaka nagdisenyo, ang nagda-design o ang arkitekto, si Jesucristo naman ang nagtatrabaho, siya ang nag-execute ng mga demands ng ating Panginoong Diyos Ama at pinalalawak ng pinagaganda ng banal na Espiritu naman. Kaya silang tatlo ay nagtatrabaho in consonance sa kanilang plano. Ang mababanggit natin, masasabi kaagad ang banal na Espiritu sa kanyang trabaho. Di ba dun sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God, yung Triune God, no, yung Elohim God, tatlo sila sa isang persona. Triune God created the heavens and the earth. Pagkatapos noon, dun sa verse 2, mapapansin nyo na kagad ang trabaho ng banal na Espiritu na hinubog ng ating Panginoong Diyos ang lahat ng bagay sa kanyang kamay. Ngayon, sabi naman ng Genesis chapter 1 verse 2, and the earth was without form, parang hindi tapos, and void, and darkness was upon the face of the deep, sa kalaliman, at ito, and the Spirit of God muna, the Spirit of God, the Holy Spirit, move upon the face of the waters, parang nag-hover siya. He is overseeing everything. Dito napansin natin, ang banal na Espiritu, active siya sa creation. Meron siyang authorship din, meron siyang gawa din, meron siyang produkto niya rin ang creation. Kaya hindi natin siya maipupwera
Huwag naman nating isipin siya ay naghihintay lamang. Hindi. Silang tatlo ay very active in the creation. Ikalawa, mababanggit ang banal na Espiritu na siya ay third o he is the third person in the triune God, in the Holy Trinity. Maraming mga siyentipiko, tinatawag kong siyentipiko ay mga theologians. Marami sa kanila na naniniwala at binabansagan ang banal na Espiritu sa pakilala ng banal na kasulatan na siya ang ikatlong persona sa triune God. Doon sa Matthew 28 verse 19, isinulat ko na lahat sa aking outline ang mga salita ng banal na kasulatan doon sa Matthew 28 verse 19. Sabi ng Panginoong Jesucristo sa kanyang statement, sa kanyang bibig, "Go ye therefore, humayo kayo and turuan nyo ang mga nasyon, ang mga tao, teach all nation ng Ebanghelyo. Baptizing them," eto na, "in the name of the first person, the Father, and the second person, the Son, and the third person of the Holy Ghost." In the name, baptizing them, ipailalim nyo sa tubig o ipailalim nyo sa kapangyarihan o kanilang katwiran ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. So, ikatlo siya. Huwag naman natin isipin na siya ay mababa sa Ama at sa Anak. Hindi po. Pantay-pantay sila. Nga lang, ang kanilang mga trabaho ay mapapansin mo may nauna, may ikalawa, may ikatlo. Una, siya ay active agent sa creation. Ikalawa, is the third person of the triune God. Katlo, eto na, pumapasok na ang parang scratching the surface. Ang sabi, He is the promised Comforter. May tawag ang ating Panginoong Jesucristo na babasahin sa John chapter 14, verses 16 to 17. Ganito po ang pakinggan po natin sinasabi ng Panginoong Jesucristo. Tatawagin niya ang Ama, hihilingin niya sa Ama. Ito ang kanya, "And I will ask the Father," or "I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever." Napakaganda sinabi ng Panginoong Jesucristo. Sila'y mag-uusap ng Ama, itatanong niya sa Ama, hihingi niya sa Ama. May plano na po sila eh. Ito ang tamang panahon na ang desisyon na siya'y makalapit na sa creation, na sa mga na itatag na ni Kristo, tinatawag niyang another comforter, that He may abide with you forever. Ito ang eksena ng ating Panginoong Holy Spirit, ang banal na Espiritu. Doon sa verse 17 sabi niya, He is the Spirit of truth. He is the Spirit of truth. Diba yung salita ng may katotohanan, sabi ni Kristo, "I am the way, the truth." Tapos, He is the Spirit of truth. Sino ang rini-represent niya ngayon? Ang triune God, si Kristo nasa gitna, sa Kanya naka-zero in, lahat ng itinayo ng ating Panginoong Jesucristo ay naka-back up sa ang Ama at ang Banal na Espiritu. Kaya nga, ang tagurian sa Kanya ay Spirit of Truth. Si Kristo ay the way and the truth, and the words of God are true. Yan, 17 verse 7, di ba? Sabi niya, "Whom the world cannot receive." Hindi tatanggapin ng mundo ang banal na Espiritu, katulad ng hindi tinanggap si Kristo. "Because it seeth Him not." Hindi nakikita. "Neither knoweth Him." Hindi narok, hindi nalalaman, hindi nila nakikilala. "But you know Him." Ang kausap niya ang kanyang mga disciples and church people niya. Kausap niya. Subalit, kilala niyo siya. "For He dwelleth with you." Ayan, pag-uusapan po natin yun, mga maraming panahon pa. Dahil ito ang unang serye. "He dwelleth with you," nakatira siya sa inyo. Tumitira siya sa inyo, nasa inyo.
and shall be, at magiging sa inyo pa sa mga darating na panahon. So, dito mapapansin ang banal na Espiritu ay sa kanilang mga plano ay lumilitaw siya bilang isang another comforter. Jesus Christ is a comforter. God the Father is a comforter. Anytime ask and you shall receive. When that comforter gives you the answer, you will be comforted with all your needs. Kaya nga tatlong comforter ito, ang Father, ang Son, ang Holy Spirit. Now, kung titingnan ninyo, bakit siya tinaguriang promised comforter? Kung bakit naman another comforter siya? Babalik na ang Panginoong Jesucristo sa langit. Di ba? Nag-resurrect na siya. If Christ Jesus goes back to the Father in heaven, sino ang magpapatuloy sa trabaho? There would be an interval, di po ba? Mayroong tinatawag na void, may voidance, mayroong gap, may interval, may break sa space, walang magpapatuloy, no unfilled space ito, bakante. Kaya nga, sino ngayon ang magpapatuloy sa ministry ng ating Panginoong Jesucristo? Talagang kailangang ipagpatuloy. Kung hindi naman sa Kanya, papaano yun? Mayroon akong mga nakalagay dito doon sa Acts chapter 1, beginning 1 and verse 2, ganito po. Babasahin ko lamang ito para konting kaalaman lang, sa mga nag-usap po kasi kami ng pastor na bigyan ko kayo ng aking outline. Babasahin ko lamang po ito, pero sa susunod, makikita nyo na lang sa screen yung Bible verse. Sabi niya, the former 3 ties have I made, O Theophilus, Acts chapter 1, verses 1 and 2. O Theophilus, of all that Jesus began to do, and to teach, no? Ay ang mga trabaho niya, to do and teach. Until the day in which He was taken up, Jesus was gone to the Father. After that, sabi niya, Jesus, through the Holy Ghost, eto na. Di ba? Kailangan kasi merong interval. Pagkatapos noon, siya, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, magbibigay siya ng mga utos. Uutusan niya ang itinatag na iglesia ng ating Panginoong Diyos, whom He had chosen. So, dito, tutulong siya. He will be the one to continue the ministry of Jesus Christ. Hindi lamang yon. Kung wala si Kristo sa kanyang pagtuturo sa mga iniligtas niya, sino ngayon na magpapatuloy sa pagtuturo ng mga ligtas? Katulad ng ating ginagawa ngayon, sino ang nagbibigay inspirasyon sa ating pastor, sa mga elder, o sino naman ang nagbibigay inspirasyon sa mga ligtas na ituturo niya ito sa kanilang pagbabasa ng banal na kasulatan? Nahahagyas mo sila, no? Kaya nga, hindi lang yun. Una, sino magpapatuloy sa ministry? Ikalawa, sino magtuturo? Sinong magbibigay ng katotohanan, magpapaliwanag katotohanan sa mga ligtas? Ikatlo, sino yung pipigil sa kanila sa paggawa ng kasalanan? Sino pipigil ngayon sa mga ligtas? Nasa laman pa rin tayo. Carnality desires. Carnal desires is so strong in us. Kaya nga sinasabi, mortify the deeds of your carnal flesh. Kung gano'n ang sinasabi, meron tayong katulong dyan. Kung hindi tayo tutulungan, bukas lang, uulitin natin ang ating pagkakasala. Tapos 1 week tayong hindi nagsisinungaling. Tapos konting
kasinungalingan kinabukasan nun. Nagsinungaling na naman tayo. Inuulit-ulit natin. Kaya nga sa banal na kasulatan, sa Proverbs ata yun, 7 beses akong madadapa, ay 7 beses din akong tatayo. No? Kailangan natin ang banal na Espiritu. He will be the one who will keep the saved from falling to sin. Now, sino naman ngayon, kung wala na si Kristo, sino magpapatuloy sa ministry, sino magtuturo sa mga ligtas, sino ang pipigil sa ating mga kasalanan, kaya nga't kinakausap tayo, ang konsensya natin, inspired by the Holy Spirit, sinasabi niya, huwag mong gawin yan. Ngayon, ikaapat, sino magpapalakas sa atin? Di ba, may groaning na tayo, nahihirapan na tayo sa buhay, naapektuhan ng ating pananampalataya, wala na si Kristo. Nasa langit na. Kaya nga tamang sabihin, ang banal na Espiritu ay sumasa atin upang tulungan tayo at palakasin tayo. Sino magpapalakas sa atin kung wala siya? Palakasin tayo sa ating mga trabaho, palakasin tayo sa ating mga pasensya, palakasin tayo sa pagbubuhat ng buhay ng ating cross. Paanong itataguyod ito? Mahirap po yan, mga kapatid. Lalong-lalo na wala ka ng alam, yung konting basa lang sa iyo, wala ka ng panahon. Sino ang umuudyok sa iyo? Sino ang nagbibigay sa iyo ng motivation? If by grace, hindi ka nila tatantanan, hindi ka nila titigilan. By grace nga Kasi kung walang grace, hindi naman tayo, no one will seek righteousness, sabi ng Biblia. No one will seek God. Tamad ng flesh, enmity yan sa Diyos. Kaya nga mga kapatid, kailangan natin ang magpapatuloy sa gawa ng sinimulan ng ating Panginoong Diyos na si Jesucristo, kaantabay ang Panginoong Ama sa langit. Sino magpapatuloy sa kanyang gawa? Sino magtuturo sa mga ligtas? Sino ang pipigil sa ating pagkakasala? At sino ang magpapalakas sa atin sa ating buhay? Ang tirada po ng mga patihirap natin sa buhay, wala kang pera, tatamaan ng iyong pananampalataya. Nagalit ka, tatamaan ng iyong pananampalataya. Yung kapitbahay mo ay iniinis ka, tatamaan ng iyong pananampalataya. Ang banal na Espiritu ay naririyan para palakasin ang iyong pananampalataya. He strengthened the saved. Now, mangangailangan ka ng talento. Natural, bibigyan ka ng Diyos bilang gift niya. Kailangan mo ng wisdom. Sino magbibigay sa iyo? Basta na lang ba ihahagis ng Ama sa langit sa iya? Sino sasalo nun? At papaano mo makukuha? Hindi mo makayang gawin yan Hindi mo makayang gamitin yung gift Hindi. Basta na lang ba ididikit sa iyo? Mangyayari? Think. Isipin mong banayad. Isipin mong talagang peculiar ang bigay ng Diyos. Very, very strange sa mga gift niya. Subalit, pag binigay niya sa iyo, merong antimano, ikaw ay parang hindi ba napapansin niyo pag humingi kayo, yung bibigay ng Diyos ay akmado sa inyo? Yun na lang, ibigay sa iyo yung bagay hindi mo man alam kung paano gamitin Of course, you don't know that. These are spirit heavenly gift. Pagbigay ng Diyos sa iyo, hindi mo naman kayang bigla, alam mo na ba kagad yung gamitin? Very strange po yan. Pero subalit ang talentong ibibigay sa inyo ng Diyos, para namang tamang-tama sa iyo, sa kaisipan mo, sa gana mo, sa kilos mo. Tumatama, hindi ka sumosobra, hindi ka kumukulang. Pag binigay ng Diyos sa iyo, the good gifts come from the Father in heaven, talagang tamang-tama sa iyo, kaya nga tinawag na good. Akmang-akma sa iyo. Hindi ka malilito. Yung iba, bibigyan ka nila ng kayamanan ikasasama mo Bibigyan ka nila ng kayamanan hindi mo alam kung paano mo gamitin Ganon na sinasabi ko sa inyo, kapatid. Sinasabi ng banal na kasulatan at sinasabi ng Biblia sa atin, ang banal na Espiritu siya ang nagpapagana sa iyo. Now, Christ Jesus ask the Father to send the Holy Spirit. Tingnan nyo kung bakit naman. Tingnan, tumitingin lagi ako sa oras. Dapat dito, hindi, doon na lang sa itaas. Mas malaki. Hindi ako nahihirapan, sisilipin ko pa. Tama naman ang sinabi. Pagka dumarating ka na sa katandaan, huwag mo nang hintayin.
remember thy Creator in the days of thy youth. Huwag mo nang isipin na hintayin pa yung labog ka mata. Huwag mo nang hintayin yung mga lagas kaipan, mga klak na ka, hindi ka na makagalaw, hindi ka na makasayaw. Huwag mo nang hintayin yun. Ngayon pa lang, ay paglingkuran mo na ang Diyos dahil mapapansin nyo, kulang ang life natin na pagsisilbihan natin ng Diyos. Pag nakita nyo nang lalambot na kayo, sumasakit na ang likod nyo, may mga pain na pumupunta sa katawan natin, ayan, mapapansin nyo, kulang na ang inyong oras sa paglilingkod sa Diyos. Kung may pag-ibig kang agape, nako, napakagandang gamitin yan. Ano ang purpose? Ano ang dahilan? Ano ang pakay ng ating Panginoong Jesucristo sa pagpapadala niya? Hiningi niya sa Ama ang banal na Espiritu. Sabi niya sa Ama, panahon na. Panahon na, Ama, na ipadala mo na ang banal na Espiritu dahil patungo na ako sa inyo. Patungo na ako sa iyo. Christ Jesus or Jesus Christ asked that the Father send the Holy Ghost or the Holy Spirit. Unang-una, doon sa napanggit natin, nabasa natin na John 14 verse 16, our Lord Jesus Christ spoke about that the Holy Spirit is another comforter. Okay, ito sinasabi po ng ating Panginoong Diyos, Panginoong Jesucristo. Ang dahilan pala ay maging comforter siya sa atin. Maging comforter siya sa mga ligtas. Ito ang primary. Inunang sa statement ng ating Panginoong Jesucristo, He will send another who? Another what? Comforter. So, the purpose of our Lord Jesus Christ in asking the Father to send the Holy Spirit, that when the Father send the Holy Spirit, He becomes the comforter. He becomes a comforter for the saved. To fill in the gap. Siya yung pupuno doon sa na-break na space, doon sa bakanting spasyo na iniwan ng ating Panginoong Jesucristo sa ministry niya. Siya yung magpapatuloy. Kaya nga, He is now another comforter which our Lord Jesus Christ, who is and who was and who will be still a comforter in the future, in eternity future. Ngayon, He is the one, our Lord Holy Spirit, filling the gap for our Lord Jesus Christ. Alam nyo, yung salitang comforter ay salitang Griego po nito ay parakletos. Ang parakletos, ang ibig niya sabihin, siya yung katabi mo. No? Siya yung tumutulong sa iyo. He is the one beside, in your side. For you, to aid you, to back you up, to support you, to speak for you, to ask for you. Ito, nakalagay na. Itong ibig sabihin ng mga sinabi kong supporter siya, spokesperson siya, backer mo siya, pleader mo siya sa panalangin. Tinatawag po siyang advocate. Ganun po ang ibig sabihin ng isang advocado. Hindi po abogado, no? Advocate. Tama kaya yun, salitang Tagalog na advocado. Anyway, advocate po ay isang tao na siya yung tatayo para sa'yo, siya yung magbabackup sa'yo, siya yung susuporta sa'yo, tutulong sa'yo, magsasalita para pa sa'yo, at siya pa yung hihingi para sa'yo. Kaya mga kapatid, napakalaki ang trabaho ng banal na Espiritu ngayon sa atin. Kung papaano ang ating Panginoong Jesucristo naging atonement sa ating Panginoong Diyos, Ama, sa galit niya, siya yung naging substitute, siya na yung nahirapan, siya na yung pinatay, siya na yung umako sa mga kasalanan natin, pagka magkaroon lang tayo ng kapayapaan sa Ama, peace. Dahil galit ang Ama sa atin nung araw. Galit ang Diyos. Now, hindi lamang yun, hindi lamang siya advocado o advocate, hindi lang siya comforter, kundi ang ikalawang purpose para maging siyang mananahan sa atin. Para siya titigil sa atin, yung hindi naman titigil sa trabaho, hindi. Siya titira sa atin, ayun yung salita. Upon salvation,
we believe that the Holy Spirit, as the Bible reveals to us, that He dwells in the saved. He dwells in us, with us. Mapapansin nyo dito, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, ang sabi ng Panginoong Hesukristo through the mouth of our Apostle Pedro, sabi niya, Romans chapter 8 verse 9, hindi na kayo sa laman. No? Huwag na kayo sa laman, kayo'y nasa Espiritu na. But ye are in the Spirit. If so, kanya, that the Spirit of God dwell in you. Dahil wala na kayo sa laman, linigtas na kayo ng ating Panginoong Jesucristo, kayo'y nasa Espiritu na. Nababanggit ito kasi ang banal na Espiritu'y nananahan sa inyo, tumitira sa inyo. Ito pa ang sinabi. Para sinabi ni Kristo, now if any man have not the Spirit of Christ, tinawag siyang Spirit of Christ. No? Mapapansin dito na ang kanyang pakay ay siya rin si Kristo sa atin. Gusto ng ating Panginoong Jesucristo ay manatili sa atin. Hindi ba sabi ng Panginoong Diyos sa atin, hindi ko kayo iiwan until the very end of time. Kaya nga, siya yung nagpupuno noong gap na yon at siya mismo ay tinawag na Spirit of Christ, parang siya rin si Jesus Christ. Hindi siya si Jesus Christ, pero yung function, yung approach lahat ng ating Panginoong Jesucristo ay ganun ang gagawin ng banal na Espiritu, kaya siya tinawag na Spirit of Christ. Now, if anyone, kung sino man ang wala, if anyone have not the Spirit of Christ, kung wala ang banal na Espiritu sa kanya, he is none of his. Hindi siya ligtas. Ayan, mga kapatid, siya ay comforter uli, no? Nabanggit na natin. Ikalawa, siya ay nananahan sa atin. Yung mapapansin ko lang dito, napansin ko, siya ang tumitira sa atin. Tayo hindi nakakatira sa kanya. Yun lamang, one way lang ito. Siya yung nasa atin, nagpapakilalang iniligtas tayo sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Siya tayo na iligtas, kaya nga siya tumatahan sa atin, kung tama man yung Tagalog ko, siya tumitira sa atin. Ang sinabi ni Apostle Paul, I am crucified with Christ. Sabi niya, ako'y naipako kasama ni Kristo. Nevertheless, ako'y nabuhay dahil nililigtas ako, sabi niya. Nabuhay ako, namatay ako sa kamatayan ni Kristo at ako'y nag-resurrect, nabuhay ako muli. Yet, hindi na ako, but Christ liveth in me. Paano naman mangyayari si Kristo nasa langit So ba ang sinasabi ng ating apostol Pablo ay ang banal na Espiritong numanahan sa kanya. Kaya sinabi niya, but Christ liveth in me. At ang buhay ko na aking which now I live in the flesh, sa aking katawan na ito, I live by the faith of the Son of God. Nananampalataya ako sa aking mga buhay, sa aking buhay na ito, na malugod siya and gave Himself for me. Ang ganda ng sinasabi ng Apostol Pablo, na nadidistract na ako sa aking panahon kasi dumadami na ang ating kumukonti na ang panahon natin, mga kapatid. Pagpasensya nyo na po ang elder. Pagka nabanggit po ng pastor, ayokong overtake yun, ayokong i-overcome yung sinabi niya. Dahil pag sinabi niya 30 minutes lang, dapat 30 minutes lang. Tukuyin ko pa itong isang bagay na ito, ipaliwanag ko sa inyo. Unang-una, siya ay comforter, Ang purpose niya to be a comforter for the saved, and this comforter will dwell in us, in the saved, sa mga ligtas. Ikalawa yon. Ngayon, ikatlo, mapapansin nyo dun sa sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, that He may abide with you forever. Yun ang misyon. Ang misyon ay to be comforter. Ikalawa, to dwell in us. Ikatlo, to abide with the saved forever. Manatili
Kaya yun ang paniwala ko, dahil kung hindi siya mananatili sa atin, maaaring wala na yung kaligtasan natin. Pero may nagpapatuloy. Ang kaligtasan natin ay ina-uphold, pinalalakas, pinatitibay ng banal na Espiritu, because He is there to abide, to fill us. Yung word na yan, pag-aaralan natin, the filling of the Holy Spirit. Kung wala po yung feeling na yon, yung kaligtasan binigay ng ating Panginoong Jesucristo sa atin, baka manalen void yan, kulang, mayroong gap. Si Satanas pa naman ay mahilig sa mga ganyan na usisain niya, no? Saan yung ang continuity niyan? Diba? Ang consummation niyan, bakit hindi yata tapos? Hindi. Bakit hindi yata walang nagpatuloy? Hindi. Nandyan ang banal na Espiritu to abide with the saved forever. Di na-feel yung gap, ano? Ang banal na Espiritu, siya'y nananatili sa mga ligtas. Hindi lamang ipagpatuloy ang trabaho ng ating Panginoong Jesucristo, kundi gawin ang trabaho ng sanctification process. Siya yung responsible ngayon sa hagiasmos. Kaya, sanctify tayo dahil sa banal na Espiritu. We are being set apart, di ba? Holy Spirit. This Spirit of God is a holy, set apart for something, for God's purpose. Now, siya'y nananatili sa mga ligtas, that therefore He does not depart from the saved. Hindi siya umaalis. Ang marka niya, ang tatak niya, ang kanyang existence sa atin, hindi yan nawawala, hindi siya umaalis. Kaya nga, once you were saved, forever you are in the grace, in the hand listed, in the hand of our God. Hindi ka mawawala ng saysay, hindi magiging senseless ang salvation ni Kristo sa iyo, because the Holy Spirit is there. He does not depart from the saved. That means He will keep us from sin. No? Maraming mga bagay na ginagawa ang banal na Espiritu. Kung inahagyasmos ka niya, He is keeping you away from sin, from sinful to sinless. Dito pa lang natetaste na natin na natitikman na natin ang everlasting life, ang life without a sin. Masasabi natin ang life ay without a sin for some moment in the day. Yan ay victory na sa atin. Victory na natin. Kaya nga, ayaw na nating mag-isip ng masama. Ayaw na nating magsalita ng masama. Kahit na lang pumasok sa isip mo, para tinatanggal mo na kagad yan. Sinong nagtuturo sa atin yan? Ang banal na Espiritu. And the Word of God is so strong. It goes to the marrow and to the bones. It is so alive in us that we are kept away from doing mistakes, from doing sinfulness, from doing sins. Now, ito pong last time, tapos magtatapos na tayo. He stays with the saved forever. He does not depart from the saved forever, and He remains with us all the time. Ba't ko nasasabing itong nananatili siya? Itong tatlong word na stay, does not depart, and remain. He remains. Hindi lamang siya nakatira sa atin, siya'y nandoon lagi. Meron kasing nakatira ka sa bahay, no? Titira ka tapos aalis ka. Titira ka, babalik ka, balik-balik ka. Ali, yung banal na Espiritu, makanyan. Gusto nga tune ka rin, anema ko. Because He is all-present God. Ang tawag dyan, omniscient. All-knowing, all-powerful, all-present. Omniscient po siya sa atin. Omnipresent po siya sa atin. Lahat tayong mga linigtas ni Kristo, siya'y nandoon, hindi po siya umaalis. Tayo ang umaalis. Ang kapatid, ano? Kaya dito mapapansin mo, bakit naman hindi siya umaalis? Siya'y nagre-remain. Kasi lahat na lang ng oras natin, tinatawag tayo ng banal na Espiritu. Basa ka ng Biblia. Basa ka ng Biblia. Basa ka ng Biblia. Interpret mo yan, bigay ko yung wisdom sa iyo. Interpret mo yan, bigay ko yung wisdom sa iyo. Huwag mong gamitin ang pride mo. Huwag mong gamitin ang kahinaan ng isip mo. Huwag mong gamitin yan. Ako ang nagbibigay sa iyo. Kung ano man ang unang maling masambit mo, tatama yan, tatama yan. Magi-improve yan. Dahil sa unang
mga bata pag bata tayo sa salita ng Diyos, magkakamali talaga tayo. Nung ngayon nagkamali ka, nandiyan naman ang banal na Espiritu. May magtuturo sa atin. Kung ayaw mong paturo, yun ang may diferensya. Matindi na yung pride dyan. Tanggalin natin yan. Sa pagbabasa natin, hindi natin naintindihan. Tawagin yung kapatid, tawagin yung anak mong kapatid mo sa pananampalataya. Anong basa mo dito? Hindi ko makuha. Ay, sasabihin niya, hindi ko rin alam. Punta kayo sa pastor, punta kayo sa elder, o kung saan man. Tanungin niyo kung sino yung magtanong tayo. Kasi dito, diyan ang trabaho po ng banal na Espiritu sa Hagiasmos. Hindi po natin pwedeng lampasan ang tinuturo ng banal na Espiritu na wag na lang natin kilala, wag na natin kilalanin, pabayaan natin. Hindi po ganon. Kasi alam ng Diyos, once na isa lamang sa, let's say may tinuturo siya 10, isang mali mo dyan, hindi mo tama, tatamaan yung siyam. Tatamaan po yung siyam. Kasi hindi magwo-work yung siyam doon sa isang yon. Kasi ano yan parang package. It works like the whole thing. Kaya kailangan matuto. Pag natuto ka, doon mapapansin mo mayroon kang kababaan ng loob. Makukuha mo. Pag nagkamali ka, okay, nagkamali ako. Ang dami kong mali sa buhay ko. Nagkamali sa basa, magkamali ka. Pagka nalaman mo yung katotohanan, tanggalin yung mali, isaksak yung tama. Ganun po mga kapatid. Ayan, mga kapatid, kung meron po kayong tanong, i-fellowship po natin, no? Nagpapasalamat po ako sa inyong panahon. Sa next meeting po natin, pag-usapan po natin yung walking or walk in the Spirit. Dito natin papasok yung filled in the Spirit para wag tayong malayo sa mga evangelicals na nagsasabi pag may filled of the Spirit sila, ibang klase daw sila. No way. Mga kapatid, salamat po kaya kayong panahon, salamat king Ginoo, salamat king Banal na Espiritu, salamat kang Kristo Jesus, at salamat king kaya katamon tatang Timbanwa. Have a good day and have a good one. In Jesus' name, amen.